Wala ba tong camera? Kukunan ko. Paano to? Dito eh. Paano ano nito? Capture. Pinapapasword pa. Password ba? Password ko dito. Apple ID. Photos pwede. Photos. Photos. Puso ako. Photos. Ano po? Photos lang, ano? Photos. Photos? Photos lang. Ano, saan ilalagay? Hindi, pwede mo lang yun. Photos. Sa tubig? Oh. Di ba pwede? Hindi ko alam. Alam ko may nilalagay silang photos sa labas. Yung mga nag-ano niyan, water, ayan, aquascape, puro kalahan.
pupuntahan kasi. Pupuntahan. Ha? Pupuntahan kasi. Nasaan? Para hindi sila makaluto. Malipot ang bata. Ito naman mga halaman na ito. Spring siya eh. Parang hindi na sila makakatulo. Diba? Tapos yung isa dito. Protection para ito sa lipanan. Okay yan. Maganda na, di ba? Ah. Forest. Cellphone mo lang. Cellphone. Cellphone mo.
Live birds. Naka-live birds. Galing. Diba? Natural yan. Ano ko lang para hindi magupot ng mga bata. Tapos ito ang kalawit, pwede umadog dyan, o, igapang mo dyan sa taas. Yung ano nyo kasi nito mga ano. Hindi na yun. Tapos yun. Yan yung mga tapos. Yung mga mga halaman. Oo. So, nakalabas po. Wala, wala. Oo. Ang bumo. Ako sa ginagawa. Ginawa ako sa ginagawa. Bonsai. Nakalabas yung mga kahoy. Kailangan yan. Tuwing isang linggo, kapitan mo malaman. Mamatay naman din sila. Hindi, tubig. Ha? Tapos, oo, tapos buhat. And then, may halaman dito sa paso. Ah, Yung halaman sa paso, kung kailangan maarawan din. Diba? Ay, aking ano, kaya yung aking mga gamit, pag naandyan na yan, may tanga ba ako?
Ano ka ibig sabihin? Wow. Wala ka din isa. Ganyan lang yan? Ha? Itong putos tumatagal sa loob ng bahay ko eh. Ha? Tumatagal sa loob ng bahay. Okay yan? Okay na yun, right? Okay na yun. Ha? Okay na yun. Kaya nang sabihin may kung pumasok saan siya dadaan. Bahala siya. Ako po. Okay pa rin ito. Okay lang sa makita ko. Dadaan siya dyan, pipitas muna siya ng isa. Maganda.
protection doon sa dalawang bata. Malilipot eh. Baka maitulak nyo ng isa. Ah! Ano pa kayo lalagay dyan? Ha? Pinapawisan ako. Dali lang. Bulok na itong plastic. Hindi basta-basta malulukot ng mga boy. Mga boy. Nakakausap yan. Hmm? Nakakausap. Lagyan na. Pasok. Lalagyan ko halaman dito para hindi sila makapasok.
Mama, mama, ikakain. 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 Ayun, nilagay ng ikakain. Ikakain. Oh my God, it's a big diamond. Ah! Tama na. Gusto mo lalagay? Ah, doon? Ang uugayin ha. Uy, kuya, huwag mo lang mamahin. Tapos yung pag binagsak mo, tatamaan lang yung isda. Yung pagbagsak mo, walang ingat. Ang laki ng reflection. Mama, mama, what? I don't wanna go to school. Why? Because I'm too rude. Mama, mama, I don't wanna go to school. What? Because I'm gonna break down. Why? Because I'm too rude. Why? Because I'm too pangit. Ay, because I'm too cool. Why? Because I'm too cool. Because I don't wanna go to school. Why? Gonna go to school. Ganun. Anak mo namang mga papangya. Anak mo namang mga pangangit. Oo. O, tulas dyan, may sabon. May suki. May sukin. Ah! Ah! Oy, no! Ah! Mama, mama, Marius! what? I don't wanna go to school. Why? Because I'm too Niga. Why? Because I'm too cool. Why? Because I'm too cool. Why? Because I'm going na to school. Yun! Mama, mama, I'm excited. Oh, wait! Oh! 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 Yung ginawa sa'yo. Pero Yung cellphone. pas dito. Lampas? Oh, Pero ang cellphone. Every sunrise, you need to act white with your eyes and look mouth and close your eyes. This way the goes. Yum, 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 daddy, I don't. It asks you to leave.
That's what they call it. Mababa yung sala ng puto, sasabit mo lang dyan sa bintana. Sino nagputol ng dahon ng palmera? Ha? Saan? Doon sa papunta. Ewan ko. Hindi naman kaya ng mga bata. Kaya madalas. Ito, doon sa kabila, yung templar. Ito. Tapos yung palmera dito. Yan ang maganda sa bunga ng bahay ng palmera. Bird! Bird! Tweet, tweet! Tweet, tweet! Hoy! Tweet, tweet! Bird! Tweet, tweet!
Ay! Usak na naman yung Ayos. ating higaan. Sasaktan mo. Isang beses lang si Bebe yung siguro pakainin sa isang araw. Maganda na nga eh. Masigla na, hindi na kagad yung Kuya! Sigaw! Bubis pa kayo. Uy! Sasaktan mo yan! Ayun po talaga. Oh! Yung ano yung takot.
Pagdala mo kasi. Special mamud. May special mamud. May special mimud. Paskaran. Paskaran doon. Silang... Si King Kong, oh! Si King Kong. Rider paano ito? Lalaki ilong doon. Parang si King Kong. Ah! Ah! Ano? Si Barging Dingdong. Oo, si Barging. Si Barging. Oh! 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 Sige na, sige na. Balikan mo. Yan sila makutong siguro. Ay. Hindi na siguro yung sila makutong. Hindi mo nga nalaman-lamay. Oh. Tapos ceiling fan talaga eh. Pinibigyan ko ceiling fan. Oh. Saan ka na naman? Nilalagay ng kadena. Saan na naman? Mga kalaman mo. Ito na ang picture. Ayan, ano nangyari sa tainga mo? Napasukan ng tubig? Ha? Napasukan? Nangangati ba? Nangangati? O gagaling na yung sugat? Hindi na napacheck up.
Hindi naman sumasakit. Sugat na yan. Gumagaling na yung sugat ko yan. Ang hindi ka ng daga. Kasi mga daga na dyan eh. Ay, inisipin sa akin sa ino. Dito sa kaliwa. Dito naman sa kanan, parang may hangin lang. Pag sumasakay ka sa aeroplano, di ba, parang ano. Nakasakay ka na ba sa aeroplano? Parang na-pressure. Oo. Kung Pero dito sa kaliwa, minsan parang may nag-building. Nakakainis yun, na-pressure. Bingi ako dun. Parang nag-building. Kailangan ipag mo. Ito ang magandang gasto. Double partner guys. Talagang iwas na kulit talaga. Ang ganda pa ang lipstick. Ay, padala ko sa'yo yan, di ba? Sabi mga pag-iigan. Ang ganda niya. Ito ang magandang gasto. Double partner guys. Talagang iwas na kulit talaga. Nilalapat sa ano. Ang ganda pa ang linis tingnan. Malinis, madali linis. Ano ang mabilis? Yes, kanina, order. Ito ang magandang gasto. Double partner guys. Ba't parang may nilalagay sa battery? Talagang iwas na kulit Ano yung talaga. nilalagay niya? Tingnan ko. Ang Ah, ganda yun, pa yun. ang linis Hindi, tingnan. pag mamaya, pag pinuksan. Oo, kasi ano eh, digital eh. Digital? Digital. Ito ang Oo, magandang yan, gasto. yan, yan. Oo, battery yan. Guys. Battery? Kasi digital. Talagang iwas na Hindi, may gas eh. Oo nga, may digital siguro sa akin. Ah, kung may pinipindot, kung depende sa lakas. Oo. Ito ang magandang Hindi gasto. nag-ooperate eh. Double partner guys. Talagang iwas na kulit talaga. Pero di gas siya. Ang ganda Oo. pa ang linis tingnan. Ayun, pwede mo Ito yun. ang magandang gasto. Double partner. Ito ano. Awin. Ayan. Awin. Tapos na kanila mga at least yun, yayabangan ako dyan sa mga ganda. Sir Bayan, kita ko naman ako kung kumukuha-kuha ako ng picture. Kaya ano naman sila, ano, boss niya. Akala mo, gawa niya. Gawa niya. Yabang din mo. Oo, gawa namin. Mga mayayabang din ng mga bataan yung pera mo. Gawa namin ito. Parang bali eh. Tingnan mo, hindi-kondisyonan. Malakas ang tubig. Ano na? Hindi-kondisyonan yung mga makabol. Ang lakas ng tubig. Ayun. Ano ginagawa niya? Sira ulo ba? Kasama ng babae. Yung sa luwan? Binibindisunan? Parang yan? Ang lakas ng tubig eh. Kasi, Kung mayroong ceiling fan dito, bibili talaga ako ng ceiling fan. Diyan at saka doon sa kainan natin. Tatlo siguro, pati dyan sa akin.
Yung hanggang number 5, na 1, 2, 3, 4, 5. Meron electric pa na gano'n, ano? Pag ano kasi mahinang-mahina lang kailangan. So ayan guys, ngayon kami maghahanap tayo ng Pati yan, nakuha kong picture. Wala. Okay. Wait lang. Naman yun, nagkaroon na, nag-ano, sugsug na. Nagtakip ng mukha. Napaano ba? Ang daming mga nakakatong-patong na gamit. Pag may upuan, papatungan. Wala ka na ba? Doon kanina sa ano, nag-ano na ako doon. Ayun sa ako. Palitan ko yung ano, bulog na eh. Plastic. Kanina pa yun ba? Yung pala nakatagap doon. Gab, hindi ka. Sabi ka pa yun. Sabi ko kung wala na ba? Yung pala nakatagap doon. Bibigyan mo ba? Kanina ka pa pala umiiyak. Bakit na? Tingin na lang ako. Ano, tingin na lang ako? Hindi na si mama. Kuya,
ano ka pa? Pinagatam yung kulay na daw. Ha? Pinagatam. Pinagatan yung pagkain. Kasi kuya mo, kaya mo, kasi kuya mo matakaw eh. Kaya kung kuya mo na pagkain mo. Sarap. Oh, kinain mo pa. Ayaw niya. Nag-uot na. Sabi na, ayaw na. Sabi na, kakakain mo na. Ano gusto mo ilagay dyan? Goldfish. Goldfish na gabi. Ang mga ganun pa. Pag sinama mo yan, magtutubo yan. Ang yabang ng isda na malaki. Ang yabang na. Yabang ano? Sulo niya yung ano? So, talaga yan. Ang sarap. Ito nga, tinaman mo. Hey guys. What's up, viewers? Ganda. Batik. Meron kasi yan. Kaalaga na ako. Kasi dito niya ako kayo. Palalaki bumabot sa ilang taon. 10 taon. 5 years. Gold. Gold, no? Gold na ako mahalo. Ayun yan. Ay, hindi. Iba yun. Iba yung kanina. Maano ang uso dito. Matulis. Ay, tingnan mo. May mga kasama siya eh. Pagkain niya. Pagkain niya. Pumpkin Kung plant. hindi kumili si mama. Ay, hindi ka bumili, Lax. Walang ako eh. Walang mahon. Ano yung gusto mo? Kinain ko na yung mahon niya. Lakad. Bili ka. Gutom yan. Ayan, nagtampo na. Ano ba na bibili yan? Bili, bili. Ano na lang sila bibili? Ano bibili? Bibili niya. Ano ba yan?
Gab. Gab. Ay, nabili ka? Gab! Gab. Ito na, oh! Gab! Sige mo isa sa isa. Sige mo kay kuya. Natakaw kasi kuya niya. Ano, Ming? Ano yung tubig mo? May tubig ka doon sa labas. Ano? Ito ka ba? Ay, ano eh? Kano? 30,000 US dollar. Yung isda lang. Ayun. Hindi ko pa naman kaya. May dapat dito mga. Connector. Bawat isa may kanyang wire. Ay, tubig ko. Tignan mo, pamay pa ito. Ayan, eh. Naalala mo na. Ay, ito 12,000. Ito 3,000. Pagi. Pagi. Oo. Hinuhuli lang yan ang mga mangingisda ko sa Banaw. Hindi, ito na yun. Baka kasi yung grade 2. Oh, saan ba talaga pupunta ito? May tagapag-alaga naman yan sila, hindi naman sila nag-aalaga. Gumanda na lang, Mike. Oh. Alagaan, tilapia, at saka sumpo.
nakakain. Tubig ka bang? Dalag, pwede, di ba? Siyempre, nakawala yan. Ha? 30,000. Nakawin mo. Nakawin. 36 na. Naglalabniking na, di ba? Madali lang dumami yan. Oh, yan, pag nangitlog yan. Pag nanganak yan, dami. Ayun, parang yung kanina eh. Pagkano? Mga $3,000. May papel kasi yan. Oo. May papel kasi yan. May papel, may kasulatan. Saan ka kukuha ng similya ng tilapia pag nagkakaroon? Marami yan. Dito. I-deliver? Tinira sa pagkain. Gusto ko, men? Oo, bibigyan ka. Gusto mo pa? Oo naman. Gusto mo pa? Aray ko sa Ako makakayo easy. Mike. Mike. Hindi na ako makatayo. Ihihihit ko naman ako. Dali, Mike. Dali. Ay. Ayan. Black tilapia seedling. 300. Ilan? Oo, ilan to? 300. Dali, dali. Ano, online? Oo. Pagkano? Madami dito eh. By dozen? 300. Ha? Yun lang po sa 300 pesos. Oo. Ilan piraso?
Plastic eh. Nag-harvest kayo, no? Kaya tatama na, gano'n. Katulad ng mga bili-bili kong pang-ihaw. Sakit yan. Eh kasi, ito yung kami. Kita ba? Ang bilis mo naman. Uy! Sino ka ba ano? Bisa na kadalo. Hindi ko kadalo. Lagyan ko pa dito. Isa na lang. Naku po, patay. Naku po. Papa. Sa kanya, ano lang. Alam mo yung lagayan ng tubig? Uy! Ano lagay ng tubig? Container. Oo, sa ibang klase. Yan, ano lang. Kahit sa drum, sirain natin isang drum. Ay, hindi pala yan. Pwede yan. Correct na, sira eh, pwede. Eh, binenta pa natin yung drum. Hindi na yun eh.